sa ilo makakagtrabador. Okay po kung yan. Maski 1,000 ang aldaw, tawang ko na. Matapos na yung pagpatrabaho ko. Boss, dadangog ko tama boss. Naghahanap pagkitrabador. Oh. 1,000 ang aldaw, nadangog ko pa ito. Iyo, tama. O dyan mong sinabi. Ya, ano man ang mga ramo man ang mga trabaho? Kaya ko boss na maging karpintero. Pwede. Morang. Kaya kong maghalo, maghapon. Mason. Masong. Oo. Yung mananggat. Mga harungan na rin. Kaya ko boss na maghalo blocks. Kaya kong gumibong harong na sulo lang ako. Apira sa construction, ano pang-ara mo? Kaya kong lumangoy boss. Sarong uros na ding hangos. Kaya kuan. Sarong panjirang sila na putuluskan. Kung may siraan ka boss. Talented. 1,000 Sa mo, ang tepong ko all around. Iyo, ulan boss. All around. Kaya ko ang gabos boss. Libre ka, boss. Kaya ko ang. Libre ka boss. Libre ka, boss. 1,000 ang Pamahaw, snack, oh, pangudto, merindal, pamangge. Tapos kung hindi mo magano mga paghalik ang kulog kilawas, pwede. Ay ba pang patuwal-tuwal. kani ko ang. Ay ba uragong ka ikanabos ang pigahanap kung pinakadabis na amo. Ngunyan ko sa na dangog boss ng mga sining ka libre ka boss. May pang patuwal. Araw kan dapat padabaon ang mga pagkari Trabante? Trabante. Tangani day kapag dala. Iyo talaga ako dakulon ako boss na naging amo boss. Mga maliyahon boss. Dahil pang pamahaw, dahil pang isnak, pangudto ano lang, mirindal. Apira kaya ano pa, ano mo? Tataw ka maglangoy, tataw ka sa construction. Ano pa? Ikaw pang pigahanap. Dakol ako boss na babae, baka mo yamaw. Ay, babae, babae. Ano ka? Mga tataw ka magtanom-tanoman. May waso na ko naman na madaga. Ay, kaya ko ang boss. Kaya. Katunayan nga, duman sa muya, dakol akong mga tanom ng mga kamuting kahoy, kamute, mga uraro, mga batang, kabao na nga, iba boss. Maurag manangga. Dahil magayon ng kabus na amo, suduang bulig duman na saba, itaw ko sa'yo boss. Sige. Ade, handa ka na kang itataw ko sa imong, ano? Ay, kayang ka. Yakang-yaka ang boss ako. Daw, anong trabaho, boss? Mag-construction, kay karpintero, maglangoy. Daw, ano, boss? Mag-alsa, kayang-kaya ko ang boss. Ano masil na sa rabandang boss, Yan, ang kaipuan ko kaya, para sakat kinyog. Para sakat kinyaw. Ay, kayang-kaya ko ang boss. Wala ko minasakat. Mahalon bag ang lukad. Iyo nga na eh. Kundi, ngunyan, pag nagsakat ka kinyog, ang kaipuan ko, maghabas ka kinyog. Yan. Tirahon mo, maski bako, tadaga, kakatun mo. 1,000 ang aldaw. Alat ko na, boss. Ano sunadaw ko? Magabas? Maghabas, kinyog, tamahalon niya ang lukad. Ito ang trabaho ng katawang sa kuya? Magabas kinyaw? Tamalon ang lukan? Bulik ni siya man ang trabaho mo ang boss. Una ko kung maurag ka naman na amo, nakapapagabason mo ako. At ako nala ko pag iturot na ka. Bako naghanap kitrabaho? Trabaho nga na eh. Yan, pitawang kitrabaho, mareklamo ka pa. Magabas nga ni boss, dipisilan, maraot na gibuan. Di ko nga mo sa iba na sa kumahanap. Wala katamakaan. Pitawang kitrabaho. Ikaw wala kitrabaho. Trabaho magabas. Ito ko nala ko pa ko. Maliniman amo ini.